MLM TV Vlog. Sali mo nga yan. Ang awitin pong ito mula sa awitin ni Sir Herbert Bartolome, para naman sa isang tao na kahit paano po ay tumulong sa ating mga kababayan. Lahat po tayo ay pwedeng gumawa ng kabutihan kahit tayo ay makasalanan. Minsan po ang tao kaya naliligo para kahit paano ay luminis ang kanyang katawan. Wala pong perpekto sa atin. Kung ano man ang kanyang naging kasalanan, ito po ay kanyang pananagutan sa tamang panahon. Pero hindi makakaila na minsan tumulong siya sa ating mga kababayan. Narito po ang awitin. Tumutulong, naglilingkod, kahit minsa'y napapagod. Walang katungkulan, wala rin siyang sahod. Si Leo ay masaya sa kanyang ginagawa, kahit na maubos ang kanyang pera. Tanging pag-asa ng ibang maralita. Marami ang natutuwa, katulad ko'y umahanga sa maganda niyang layunin, ang pagtulong sa kapwa. Ang iba ay nanunuya, nag-iisip ng masama, pilit hinihila itong mama ng pababa. Maraming nagtataka, tanong nila'y bakit kaya? Nais lang ni Leo na matulungan mga naghihirap nating kababayan. Di man siya perpekto at siya makasalanan, siya ba'y walang karapatang gumawa ng kabutihan? Ang lahat po ay nabigla, kumalat sa buong bansa. Nung siya ay ulihin, marami ang tuwang-tuwa. Nang siya'y tumutulong, walang nagbabalita. Sa paggawa ba ng mabuti, wala silang mapapala. Marami ang tao, ang tanong ay bakit kaya? Lahat po ng tao ay makasalanan. Huwag tayong humatol nang di tayo atulan. Sarili, tanungin mo, banal ka ba, kaibigan? At maiisip mo, meron ka rin kainan. Ngayon, paano na ang sa kanya'y umaasa na kahit kaunti lang magkalaman ng sigmura? Nasaan ang magagaling pumuna at magsalita? Ngayon nyo ipakita na kayo'y mas mabuti nga. Kayo ang tumulong sa mga maralita. Yan, salamat po sa ating kababayan na kahit paano ay tumulong at gumawa ng kabutihan. Sinong magtutuloy sa kanyang ginagawa? Wala na siguro kasi sila'y madadala.